Dahil walang wala, sa social media humingi ng tulong ang isang lalaki para maipagamot ang tatay niyang may sakit sa puso. Pero ang nalikom nilang mahigit 15,000 piso, eh sinimot ng isang scammer. Yan po ang tinutukan ni Emil Sumang. Ginagamot ngayon sa ospital dahil sa sakit sa puso si Ernesto Buracan, 57 anyos, isang tricycle driver. Walang pantustos sa mga gastusin sa ospital ang kanyang pamilya. Kaya nagpa siya ang isa sa kanyang mga anak na humingi ng tulong sa social media. Hindi po talaga sapat sa pang-araw-araw tsaka po sa pambili po ng gamot ng tatay ko. Nagpost si JV lang larawan ng kanyang nakakonfine na ama, pati ang GCash account number niya. Di raw nagtagal, marami agad nagpadala ng pera at agad silang nakalikom ng mahigit 15,000 pesos. Hanggang sa matanggap na raw nila ang mensahe na ito mula sa isang tao na nagsabing magde-deposito rin siya ng pera. Sinadya namin hindi muna siya pangalanan habang patuloy ang investigasyon sa kaso. Ayon kay JV, maraming hiningi sa kanyang detalyang naturang tao at pati password sa kanyang GCash account na ibigay niya dala raw marahil ng pagkatuliro. Hindi po na rin po kasi iniisip na kung ano pong masamang mangyayari sa akin, kung ano po lahat ng maibibigay kong impormasyon dahil talagang nangangailangan po talaga kasi ako dahil dahil sa hindi, hindi, ko nga po talaga kasi yung mga uh, gagastusin ko at, <laughs> dahil hindi ko po talaga kasi kaya <laughs> so yun po nakuha niya po yung sa akin yung ano kumbaga nabilog niya po ako tapos nakuha niya po sa akin yung mga impormasyon Hanggang sa isang iglap, nakuha ng tao lahat ng nalikom nilang pera. Nag-comment pa po sa may post ko, nag-amen pa po siya, parang nang aasar pa po siya. Parang wala po siyang takot. Natulala po ako, hindi ko po alam yung nangyari. Sa bigla pong nag in sa akin na bakit ano nangyari? Inilapit namin sa PNP Anti-Cybercrime Group ang reklamo na anilay malinaw na kagagawa ng isang scammer. Kapag isang tao nangihingi po ng OTP, ibig sabihin po, ina-access na po niya yung bank account mo, yung GCash mo, wag na wag niyo po yung isend. Yung OTP po, one-time password, yan po ah, uh, secondary protection po sa mga personal accounts natin. So once na binigay mo yun, edi binigay mo na rin po yung uh, personal information mo, no? personal accounts mo, kaya po nagkaroon ng access yung tao. May ideya na ang PNP sa posibleng mga suspect at nangakong mabibigyang hustisya ang biktima. Kahit hindi ko na po mabawi yung pera, basta po ano, mapakulong ko siya dahil ang perang binibigay sa akin, donasyon ng mga tao, dugot pawis po yung nila nila para ibigay sa akin, tapos makukuha niya lang po gano'n gano'n. Hindi po, papayag na. Patuloy naming sinusubok na makunan ng panig ang pamunuan ng GCash, pero dati na silang naglalabas ng mga babala laban sa mga scammer at mga kawatan. Paalala nila, hindi dapat ishare kahit kanino ang inyong personal information ang inyong mobile PIN at one-time password o authentication code. Emil Sumangil, Nakatutok, 24 Horas.